Hello guys, pili na ako ng 5.9. Harating ko lang. Ito. Ganda kasi guys kasi nakapacket na. Y4 Y1mm. Ito yung cylinder head gasket, kabur gasket, ring. Ang gagawin ko guys is i-install ko siya. Tara. Ayun guys, is tatanggalin natin tong piston niya at ilalagay natin yung ring sa ating bore. So, kailangan guys, wag mo nang tanggalin natin ng biglaan kasi baka magasgas yung liner niya. So, lalagyan natin ng oil. So, gawin na natin. Ito guys, nakalagay na yung 5.9 niya.